Ayan po, actual po ako inihilot ni Great Master Vic Abiso. Taas mo. Gumaan. Gumano. Oo, ito. Twist mo ito. O, tapilok yan ha. Sumasakit itong likod mo, tama? Opo, sakit nga ho talaga. Kasi may tapilok ka. Twist mo. Gumaan. Gumano. Yun, kapila. Mabigat. Opo, mabigat nga ho. Tapilok yan. Sumasakit ang likod mo kasi may tapilok ka. Walang orasyon yan ha. Twist mo. Nga, gumano. Gumaan? Okay, ayan. Ngayon, ito malabo mo ito ha, mabigat mo ito ha. Alisin mo ang kuwan, salamin. O, relax ha. Bawal yung ginaganon, no? Relax ha. Yan. Cracking yan ha. Cracking sa chiropractic. Bawal yung ginaganon. Yun. Gumaan? Gumano nga ho. Yan ha. Hinga kang malalim. Ito yung sa puso ito ha, mabigat mo ito. Opo. Ito, mabigat mo ito. Okay. O, relax ha. Hininga ka pag tumatakbo ka, ha? Opo. Hinga ka. Gumaan? Gumano nga ho. Dito, ito. Masikip. Mabigat. Sa puso yan, ha? Ito yung aorta. The biggest vein in our body. Hinga ka malalim. Lumuwag. Opo. Lumuwag ha. Wala na. Wala na. Ito masikip mo ito. Mabigat, matigas mo ito ha. Chronic killing ha. Dinan mo na. Ito, malambot na ha. Malambot na, Ito, tiyan mo. Okay. Ito masakit mo ito. Lower back pain ito ha. Ito, lower back pain. Opo. Abutin mo ito. Abutin mo. Abutin mo. Masakit mo ito. Opo. Hindi mo mabigat. Hindi mo maabot ha. Relax ha. Relax. Huwag mong kukunta ha. Relax. Tumunog? Opo, tumunog. Yan, cracking yan. Okay. Wala mo na, abutin mo na yan. Tayo ka. Abutin mo. Abot na. Wah! Abot na. Hindi, dalawang kamay. Abot na. Abot na ha. Abot na. Walang orasyon yan ha. Walang orasyon ha. Ito, tignan mo ito ha. Migraine ito ha. Migraine ha. Kaya ako dumidigay kasi tinatanggal ko yung negative energy mo ha. Wala na ha, walang sakit dito pa ha. Nang maliit ka pa na nauntog yung ulo mo, tama? Opo. No. Ayan o, relax ha. May sumisingaw sa palad mo at sa talampakan mo, tama? Meron nga ho. Hangin na bigyan na, hindi masahe yan, hindi hilot yan ha. Yung compression yan ha, compression. Acupressure yan. Acupressure is also nakapuncture without using needle ha. Walang needle yan ha. Kasi ang pag-acupuncture, 85 pesos ang isang karayom ha. Disposable yan, hindi ginagamit, hindi disposable yan. Wala na? Gana nga ho. Okay.